Hello mga katropa. May bago akong cellphone. Gift sa akin ng aking asawa. Ayan o. Samsung. Samsung ano to? Samsung Galaxy Note 9. Ayan siya. Tapos, meron pa siyang Galaxy Note Slim Armor. Military grade. Ayan o. Ang ganda o. High grade. Ang ganda ng quality. Kita nyo ba? Tapos, buksan natin yung box para malaman natin kung gaano siya kaganda. Paano na ba to? At hindi ko alam kung paano siya buksan. Ayun. Kasi pala may seal pa. Kailangan ikat ko muna. Do not accept if seal is broken. Ayan, buksan natin. Ayun. Brand new. Fresh na fresh. Ayan o. Ganun ako kamahal ng asawa ko. Sunod sa loo. Ayan o. Ano kaya to? Meron pa siyang lagay dito siguro yung manual, yung SIM card pin. Paano ba to? At ang quick start guide narito. At meron din pala siyang casing. Ganda oh. Tapos ayan na ang cellphone. Tingnan natin. Kunin na natin. Ayan oh. Ang ganda oh. Elegante. Ang mayaman. Samsung S9 dual SIM card. Ganda oh. May ano pa. Very brand new. Ayan. Ayan. Narito yung charger. Yung ano to, dual purpose charger din siguro to. Tapos narito ang cable charger at ang headset. Ano pa meron dito? Hindi ko alam kung ano to. Ang tawag dito. Let's figure out later. At may extra siyang AirPod or so, kung anong tawag mo dyan. Yun lang. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.